Woo! Grabe na yan. Ito. May inas na ko na yun, ah. Oh, hindi pa dyan sakit. Ito, goat shoe. Ay, ano ba yan? Yung bean paste. Malalaman ngayon na ito, buo pa yung dala namin. So ayun na nga, nandito na tayo sa part 2 ng Mapanuepe Lake series natin. Itong part 2, yung relaxing part nung Mapanuepe trip namin. Dito talaga magbumukbang lang kami, commenting kung ano yung mga nasa paligid namin. And talagang sobrang relax lang at nagsasamgyup. Itong plano na to, talagang inisip lang namin na ano ba yung pinakamadaling lutuin pagdating mo dito sa Mapanuepe Lake. Ano pa nga ba kung hindi ano lang, mga sliced meat, parang samgyup-samgyup. And then ito, nagdala na rin kami ng mushroom. And buti na lang may dalang spam si Mel. Though sobrang-sobra na nung pagkain na yun para sa amin dalawa. Eh, andito na kami, di pinilit na lang ubusin. Please make sure na makaabot kayo sa end ng video at may malalaman kayong info dun. Mukbang at Mapanuepe Lake, pare. Sobrang alat lang ng karne. Napadami yan, Sinko? Hindi, ba't mo naman sasabihin yan? Shoutout sa mga natin yan, sa mga subscribers. Nagluluto na kami guys. So, naka-auto lang yung camera, so kung hindi naka-focus, sorry na lang. Ito naman yung mga kaldero. Lakas ah. Hindi pa mainit yun. Lalagyan bang mantika? Hindi na. Magluluto na tayo guys. Lutuin natin karne. Wala kami ibang dala kung hindi ito. Sisling. Ayan na lang. Mukbang tayo ngayon. Mukbang vlog sa Mapanuepe Lake. Ayan. So itong vlog na to, hindi ko nalilinisin yung audio. Bahala na. Kasi sobrang hangin dito. Alam mo, hinihipan ng Panginoon yung Lake Mapanuepe. Ayan. Pinili lang namin yan sa Singsing, yung karne. So Shopee lahat, katas ng Shopee lahat yan. Ayan, so bukbang. Ay, medyo nawala yung araw eh. Ayan, ganyan na lang sana hanggang mamaya. Yung mga photographers dun sa dulo. Ayan, so kakain na lang muna kami. Yung bean paste. Malalaman ngayon natin, buo pa yung dala namin. Stop! Wala na ba? Kanin ko na yun. Sige na to. Mahangin kasi kaya. Kapag naman nilakasan yung kapoy, baka masasayang mahilip yun. Mukbang at Mapanuepe Lake, pare. Sobrang alat lang ng karne. Napadami yan, Sinko? Hindi, ba't mo naman sasabihin yan? Naiiyak na nga ako sa harap. Grabe naman lakas niyan, man. Naririnig mo ba? Grabe na yan. Minsan mekas-mekas mo na yan. Oo, oh, magmamantika yan. Tatapon natin yung mamaya. Sarap nga ihalo sa ano. Flavor sa noodles. Sarap. Tanggalin mo yung kamay mo. Grabe. Ang guys, yung mga ginawa namin dito sa Mapanuepe Lake, yung kumain, mag-setup, yun lang talaga. Puro yun lang ginawa namin. Yun lang din naman kasi talaga yung kaya namin dalin. And then yung pagpunta namin dito ay talagang pagre-relax lang. Kaya yun lang ginawa namin. Kinahaponan kasi medyo dumilim na, kaya nag-pack up na rin kami. And then ayaw kasi namin mabalahaw sa lahar na basa. Kasi napakahirap nga naman nun. So dito sa part na to, meron kaming dalanga na spam. And ayun, lulutuin namin siya. Though siguro dapat yung para sa amin dalawa, bukod dun sa meat, ay half lang itong spam yung kaya talaga naming kainin. Kasi sobrang dami rin pala nung kanin na dala namin. Yes, meron kaming dalang kanin kasi hindi na namin gusto magsaing dito. And dun sa mga napapanood nyo na nga naman na nagka-camping, nagsasaing sila on the spot. Well, ayokong gawin yun sa camping. Baka next time din ay mag-share din tayo ng food sa mga tao sa paligid natin. Kasi ito si Mamang Sorbitero, panay daan dito. At ang daming mga nag-aalok sa amin ng mga kung ano-ano.
Next time na lang sila natin pakainin. So ayun, sana meron nga tayo next time and mas handa tayo and mas maayos na yung sasakyan natin para mas madami tayong madala. So ganda nun, no? Sarap mag-camping kapag yung mga dala mo na sasakyan, mga pang talaga 4x4, and then yung madami ka talaga madadala kasi talaga nga namang may enjoy mo. Pero ayoko naman dun to the point na may dala akong talagang setup to really make comfortable. Gusto ko yung sobrang simple lang, hindi hassle mag-setup and mag-backlas. Gusto ko yung talagang makakapag-relax ako, hindi focus sa pagliligpit or hassle sa pagliligpit. Ito, itong setup namin, medyo hassle siya sa pagliligpit kasi first time namin. Pero I guess sa susunod, iba na yung dala namin, lalo na kung moto camping lang. Usapang nandito na rin din tayo sa moto camping and kung paano nyo kami masusuportahan. Unang-unan yung pwedeng gawin ay yung panonood, which is maraming salamat. Kung nandito kayo sa part ito, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayun, I really appreciate it and I don't expect you guys to panoorin tong mga kung ano nang pinagagawa namin na kabululan. Ayan. And so ayun, maraming salamat. And another thing is you can also like and subscribe dyan sa ating channel para ayun, tulungan nyo yung channel namin na makarating or makapasok sa YouTube algorithm. Malay mo, kayo yung ano, dahilan kung bakit magbabiral yung channel ni Nico Hoson. Ayun, ayoko kasi nung nagpapalike and subscribe sa video. Pero ayun, I would like to thank ulit yung mga tao na nag-like and nag-subscribe. Ayun, maraming salamat sa inyo. I really appreciate it na nag-like kayo, nag-subscribe. And ayun, pasensya na sa pag-aksaya ng mga oras nyo sa panonood ng video ko. Ayun, maraming salamat guys. So ayun, continue with the video. So nakikita nyo ang gamit naming kainan dito ay Nissin Cup Noodles. So wala na kasi kaming oras before this day to buy yung mga metal na cups for camping. So ito yung pinakamadali na madadala namin for camping. Itong pinagkainan ng cup noodles. Actually, itong mga cup noodles na to ay dapat magiging paso ng mga halaman dun sa isdaan ko. Pero ayun, dahil ang dami ko nang naipon ito, hindi naman sa ako yung kumakain yan. Iba kasi yung kinakain ko noodles eh. Iba yung trip ko na noodles. Pero ayun, ito yung pinakamadali namin madadala na hindi nakakatakot masira. And hindi naman nakakatakot itapon. Nag-work naman. Ayan, so nakita nyo, naka-tourize kami. Sobrang dami nun guys. Kung akala nyo kung gano'ng kadami yung kinain namin dito. Grabe. Sobrang tumakbulan talaga yung oras kasi sobrang relaxing dito sa Mapanuepe Lake. Isa guys sa mga napag-isipan namin nung nakauwi na kami, well, yung sa pauwi na, doon sa nakarating kami sa dulo. Kasi may part doon na ang dami mo talaga makikita ng mga tao na native dito sa lugar na to. Is yung, gustuhin mo ba na makarating dito lahat ng tao? Oo, syempre, diba? Pero at the same time kasi, yung path papunta dito, kapag naayos to, yung mga native people, I don't think na sila yung makikinabang or mostly makikinabang kasi baka maagawan sila ng hanap buhay. So yun. So unang goal ko din sana is pakita yung path papunta dito eh kasi ayoko mag-hire ng mga guide. Pero nung nakita ko na yung mga guide pala yung mga native people, ayun, parang ayoko na rin talaga i-post yung path papunta dito. Well, it's an adventure para makarating kayo dito without a tour guide. Pero ayun nga, yun lang yung mga napag-isipan namin sa dulo. Well, depende sa part 3. Ayun, sasabihin ko din yung mga nalalaman ko. Ayun. So ayun, meron tayong part 3. So ayun guys, so don't forget to like and subscribe para mapanood nyo and click that notification bell para malaman nyo kapag pinost ko na yung part 3. So maraming salamat sa panonood guys. I really appreciate it. Ingat kayo palagi. See you on our next video.